Hi, everyone. Thank you very much for joining our learning session for today, which is all about social media content creation. So, for today, we're going to use two tools. The first one would be canva.com, and then the other one, we're going to use Crello. Okay. Now, our topic for today is all about social media content creation. And one of the things that I like to emphasize first is the three phases when you're creating content. Meron tayong tinatawag na awareness, consideration, and decision. So, when we talk about awareness, ang sinasabi natin kapag, teka, puntahan natin yung funnel. Hindi ko pala nabuksan yung funnel. So, punta na lang tayo at maghanap tayo ng funnel. Okay. So, normally, a typical buyer's journey tells you na your target market goes through three stages. Or hindi siya kagad bumibili ng kahit na anong product or service. Meron muna siyang, pag halimbawa, you're trying to promote something and say, buy from me, more often than not, the only reason why you're closing the sale, and maybe somebody has done some pre-work already, created the awareness, uh, give them their options to the point that by the time they're ready to buy, they are so educated already that they will just purchase. But if you are trying to communicate or if you are trying to let people know that you are a marketer of a product or service, usually it would take time dahil kailangan ipakilala mo muna yung sarili mo. So doon papasok yung tinatawag nating awareness stage and consideration stage. So when you are designing your materials, don't focus on decision stage content only. Please be sensitive and make sure that you will also create content for awareness and for consideration stage. So, kailangan medyo gina-guide mo yung mga users mo. Hindi yung parang benta ka lang ng benta o guide mo yung mga viewers na maaring makakita ng content na pinopromote mo. Alright? Another thing that I would like to emphasize is that you should prepare your content ahead of time. So, kapag sinabi natin mag-prepare tayo ng content ahead of time, ideally, you would like to create content maybe 21 days at a time or kung pwede, 63 days at a time. So, kaya pumapasok yan yung tinatawag nating social media content calendar. So, there are many ways to go about it. So, pwedeng mag-indicate ka kung ano yung mga activities mo per day on na ilalagay mo sa social media. Pero hindi lang yung mga posts per day pero dapat you should also include activities per day. So for example, if in my case I would say that I would do 3 to 5 activities per day on social media or online as part of my digital marketing efforts, it can include posting on Facebook, maybe posting on groups, sending private messages to X number of people. That may also include sending follow up to X number of people, sending emails to X number of people, calling X number of people, among others. And that may include also joining webinars, joining online meetups or face-to-face meetups. The reality there is that you cannot expect everything na social media will deliver everything that you need. At the end of the day, it's still one-on-one communication. It's still all about keeping in touch with people that you are really interested with them, no? So anyway, let's go through the process. So normally kapag gagawa ka ng social media content, regardless of what tools you use, if it's your first time to do it, then there are several things that you have to consider. The first thing would be the identity of your page, no? Kaya nandyan yung gumagawa tayo ng mga cover from your YouTube or your Facebook cover, yung lumalabas sa Facebook profile mo. So for example, this is my Facebook cover. Ganyan siya. Nung iniisip ko kung ano yung gagawin ko sa cover ko, I had two objectives in mind. No? The first objective that I have was to communicate my highest value. Parang at my highest value, at my best, I deliver independent insights. That is insofar as my fascination advantage is concerned. So I really want that to be communicated. Parang it's like saying that, hey, all right, there are a lot of e-commerce and digital marketing people out there. But what I am offering on the table are my independent insights. Parang ngayon, tuturuan kitang magdi-discuss tayo on social media content creation, but I'm not just gonna be contented just showing you how to do it. I would like to add insights
para makita nyo rin yung perspective where I am coming from insofar as the creation of content is concerned. Tapos naglagay na lang ako dito ng mga symbols. Although I should update this soon, maybe I want to communicate something different further. Now, minsan, ang gusto rin nating graphics can be something that would communicate your credentials. So there was a time, ang ginawa kong cover, kasi nauso noon talaga, di ba, may time na talagang big deal talaga yung mga certification. So there was a time, I think last year, where I got really obsessed in completing as much certification as possible. So there was a time ang profile ko was all about the certifications that I got. No? So update ako ng update. Kaya lang na-realize ko sa dami ng certification na meron ako, parang parang ano na lang siya parang nagbumuka na lang siyang ego board rather than telling people what value I'm providing them. Yeah, I could have a lot of certification, pero it's not gonna prove anything na I'm really gonna provide or add value to others. It's more of comfort level to the person who will be talking to me na, yeah, may credentials ako, hindi bola-bola lang siya. Pero hindi necessarily nakaka-add ng value siya. And sometimes when you're trying to communicate so many things on your board, instead of bringing clarity to the message, you might end up confusing your target audience even further. Kaya mas maganda pa rin yung kung gagawa ka ng Facebook cover, mag-focus ka talaga, ano ba yung value na pinoprovide mo? With so many people that may be out there offering the same service that you do, then decide on what value are you going to provide. So this is an example of awareness, no? Parang it's an awareness Facebook cover. Pwede kang maglagay actually ng mga iba pang mga image, may mga ibang information, pero ang problem mo baka ma-technical ka eh. If I recall correctly, parang maraming bawal si Facebook insofar as the cover is concerned. I don't think you can add a link to your website or asking them to call or something kasi hindi dinesign si Facebook cover for that. So please make sure that you read the updated guidelines on what you can post on your cover. Kasi baka mamaya, if you're rendering this as a service to your client, imbis na mapabuti yung client mo, pasama pa, no? Baka masuspend pa yung account niya. So please make sure that you are adapting to the guidelines and keeping yourself updated as to what is allowed and what is not allowed. No? So if you're going to create your graphics, ideally, you need to have something consistent. Meaning whatever is on your Facebook, dapat siguro pagdating sa Twitter, yun din ang makikita. Para kung meron kang kapangalan o maraming may ibang accounts dyan, then at least consistent ka dun sa message mo. No? I think na-update ko naman yata yung Twitter ko. So ito yung nakalagay dun sa Twitter. Although of course, pwede kang mag-adjust dyan, no? Para masuit mo dun sa size. Pero nung pinaglalaroan ko kasi yung Twitter ko, parang hindi niya talaga nakukuha ng buo eh. Either hindi gano'n ka-super accurate yung size or what, no? And then, the same effect you can also achieve on LinkedIn. I think yung LinkedIn ko rin yata. Wala pala dito yung LinkedIn ko. Hold on. Nasaan yung LinkedIn? So, sa LinkedIn, pwede ka rin maglagay ng cover. Tingnan natin. Pwede ka rin maglagay ng cover sa LinkedIn mo. So, pag nag-edit ka nga lang, you might need to adjust. So, yung LinkedIn cover ko parang hindi pa naka-adjust. Parang more of credentials pa ang nakalagay dyan. Parang ito yata kinostomize ko na more of credentials yung nakalagay sa header. So, it's up to you, no? Pwede kang mag-decide kung ano yung tingin mong mas makakabuti sa'yo. So, let's say we want to create a cover or a header. So, pupunta tayo sa header natin. Saan na yung ating Facebook cover? So, ayan siya. So, you can start something from scratch or kung meron ka ng, o kaya pwede ka naman pumili ng layout. Tapos, dun sa mga layout na yon, yun ang gamitin mo. No? Kung marami kang wear na hat, then you can explore different types. Like for example, kung marami kang klase ng profession, then pwedeng
pag-anuhan mo, i-explore mo na maybe one graphic will represent something that you do. So magde-decide ka kung ano yung mga ilalagay mo dyan na mas magsuswak dun sa ginagawa mo. So for example, if I want to emphasize that I facilitate masterminds, then pwedeng ito yung gusto kong ilagay dyan. And then if I want to communicate that I do training, then pwedeng ang hanapin kong photo ay yung nagko-conduct ako ng training. Although yung iba dito, medyo medyo luma na siya. So, kailangan ko mamili nung ano yung photo na mag-fit for that situation. So, pwede kang mamili. So, maganda kung if the photo can speak for itself. No? Ideally, parang mas gusto sana natin, ganun yung maging effect niya. If the photo can speak for itself, the better. So, halimbawa, ito yung gusto kong ilagay dyan. Tapos, kung medyo alangan siya, pwede ko siyang i-crop para mag-adjust siya. Kaso, wala na makikita pag gano'n ang ginawa ko. So, pwede akong tumingin na lang ng ibang photo. Let's say ito na lang. And then I can identify again another photo that would fit. Sino po ba? So, depende sa inyo yon kung ano yung gusto nyong photong ilagay. Pero at the end of the day, it can be simple graphics or pwedeng words or pwedeng mga images that you believe can adequately represent you, no? What you do, among other things. At yun yung pipiliin mo na profile na gagamitin mo for your Facebook cover. So, pwede kang mag-decide. Teka, I'm trying to manipulate nadidistract ako sa kanya. So, there are many layouts to choose from, or if you just want to use something simple that can be good as well, o kung gusto mo lang na mag-communicate ka lang ng thought, like halimbawa, meron kang quote of the day, or may quote ka that you live by, pwedeng yun din ang cover photo mo. So, since we're aligning this whole discussion in terms of branding and social media content creation, I guess it's really more of you deciding what do you want to be known for and choosing the most appropriate image that would represent that. Pero ako, mas malaki yung bias ko on images that would depict your brand statement. At kung pwede, mas maganda, yung brand statement mo talaga, very clear. At mag-focus ka not to tell people what you do, but more of what value are you providing to your target audience. Okay? So, yan yung example natin of Facebook cover. Although marami naman mga brands na may mga interesting na Facebook cover, so you can check out what others have put in so far as their Facebook cover is concerned and get inspired by their examples para makapag-decide ka kung ano yung gusto mong gamitin para sa sarili mo. Now, if you have different Facebook pages and your Facebook pages might have different identities, then you can have more room kung ano yung gusto mong gawin sa kanya. So, for example, meron akong Digital Leaders Bootcamp. Na yung Digital Leaders Bootcamp ko, mas nakafocus siya on what I do for the Maxwell Speakers Club. So, yun, pwede pa akong, mas may room pa ako kung ano yung gusto kong ilagay sa kanya na ginagawa ko. Therefore, pwede akong mamili ng mga imagery na pwede kong ilagay. So, let's say, ito ilalagay ko dyan. Let's say, ito ilalagay ko rito. Hindi siguro pwede yan. Hanap ako ng iba. So, let's say ito. Medyo naghalo-halo siya. I think puro collage yata kasi yung photos. Or pwedeng mag-focus ako dun sa service. Coaching. Tapos, so, ito, example to. Although,
parang hindi naman talaga ideal na ganito siya. Pero ang gusto ko lang i-emphasize dito, like ito, no? Yan, pwede mo siyang i-adjust kung ano yung mas gusto mong ma-highlight. Kung tingin mo hindi siya appropriate, then yun, pwede kang mag-scale down kung ano yung mas gusto mong mas makita. So, marami kang flexibility actually kung ano yung gusto mong gawin na ipakita. At yun ang gusto mong bigyan ng emphasis when you create your uh, graphics, no? So, and then kung ito naman, pwede mo na lang siyang i-adjust. So, halimbawa, gusto kong ilagay dito, o kaya, kung tanggalin ko na siya, ay undo, ang tatanggalin ko yung text. Um, Tapos, ang gagawin ko, ipapalit ko sa kanya siguro image. So, i-adjust ko siya. Tapos, papalit ko sa kanya image. So, that can be the technique na mas gagamitin ko para sa kanya. So, ililimit ko yung nakikita ng tao dun sa header. And then dito, mas maglalaro ako kung anong gagawin ko sa kanya. Yung nga lang, tandaan natin that our covers are more for people to get to know us better. Syempre nandun yung temptation na i-promote natin yung what we do, pero siguro alalay lang tayo to the point na parang hindi naman mukhang nakaka-turn off na yung material natin kasi parang ano lang siya, talagang mukha na siyang billboard rather than communicating the value that you are providing. Okay? Pero for this example, siguro magi-illustrate lang ako kung ano yung possible na magiging itsura niya. Ano pwede natin ilagay? Sige. So, for the sake of discussion lang. So, pwede kang maglagay ng mga, kung may mga brand icons ka that you represent, pwede siguro. O kaya may mga brands ka na kinikerry part of the overall service that you are providing, then pwedeng yun ang ilagay mo sa kanya, no? So, pwedeng ganun ang ilalagay ko in this case. So, parang in one glimpse, parang you're giving people an idea as to what you are exactly providing. So, maganda to kung halimbawang may Facebook page ka, tapos yung Facebook page mo, meron talagang specific product or service na kinikerry na pwede talagang i-zoom in mo yung cover mo na talagang ang i-depict niya, whatever those products and services are na kinikerry mo. So, pwedeng ganyan siya. Meron ba akong nakalimutan? Okay, malapit na. Tapos ang gagawin ko, ilalive ko siya, ilalagay ko siya dun sa page para makita niyo kung ano magiging itsura niya. Meron ba akong nakalimutan? Wala na yata. So, since hindi naman siya unique sa akin, then dito ko na ilalagay yung branding. Ayan. So, this is an example. Although, pwede mo sabihin na kung ilalagay ko na to, ilalagay ko pa rin yan. Parang, ano na siya, no? How do you call it? Medyo over na siya. So, pwede ko siyang palitan of something else. Lalo na kung nakikita ko na medyo redundant yung information na naka-display. So, pag ganyan, pwede maghanap ako ng ibang image na pwede kong ipalit para mas focus siya. So, maghahanap ako ng isang image kasi gagawin ko siyang live na cover. So, ito siguro.
Okay. Problem ko, maliit siya. So mukhang hindi pwede siya. Now, another way of doing it, okay. Kasi kung tutusin, pwede kang mag-crop eh. Pero kung medyo alangan yung size for the purpose of cropping, mukhang hindi rin siya pwede. So I have to find something else. Ito na lang. Yung youth max na lang siguro. Okay. So let's say ganyan siya, no? So this is an example of a cover. So papalitan ko siya ngayon. So halimbawa, John Maxwell team ang ilalagay ko. So this is a sample of a cover. So the-download ko na siya. Ay, palitan ko muna. Sabihin ko header. Maganda kung maglagay ka ng appropriate description kasi minsan pag marami ka ng pages, pwedeng nadidistract ka na kung paano mo siya i-describe. So, mahirap siyang hanapin. So, you want it to be more accurate. So, I'm posting this sa Digital Leaders Bootcamp. Doon ko siya ipapa-appear. Kasi nakalagay dyan ngayon yung Maxwell Speaker Scrub. So, papalitan ko siya ngayon, change cover. Mag-upload tayo ng photo. Tapos mapansin nyo, pwede ka rin mag-edit ng slideshow kung gusto mo siyang gawing slideshow. So, nagro-rotate lang siya. So, that is something that you can also work on para dynamic yung cover mo, nag-auto-change siya. No? So, that is something that is worth exploring. Pero, let's say, wala kang time pang gumawa nun and you can only do one image. Hindi ko pala siya na-download pa. Okay. Change cover. Upload. Medyo naglag lang siya. Okay. Parang hindi pa siya. Yan, tapos na. Yan. So, yan na siya. So, pansin nyo, yung ginawa natin, medyo swak lang siya, no? Wala na akong halos kailangang i-adjust sa kanya. Sisave ko na lang siya. So, this is an example of a cover. Lalo na kung ang intention mo doon sa cover mo, ma-communicate mo everything that you're doing in a glance, makikita siya. Although hindi ito yung ideal, pero for this example, para may ma-demonstrate tayo na nakagawa tayo ng cover photo, this is an example of one. Okay? Now, of course, if you have questions, you can type your questions at any time. Pwede ka rin gumawa ng, pag nag-upload ka ng video, pwede ka rin gumawa ng graphic. So usually ang ginagamit ko, blog title, pag nag-upload ako ng video. Kasi medyo mas swak naman siya, wala akong problema sa kanya. And then, kung gagawa tayo ng Facebook post, ito naman ang gagamitin natin. Now, kapag gumagawa tayo ng Facebook post, as I mentioned earlier, you have to decide what kind of graphic are you doing. Are you doing an awareness post, a consideration post, or a decision post? Now, typically, yung mga consideration, mga awareness posts, nag-educate ka ng meron kang itinuturo. You're trying to add something of value to people. So, pwedeng meron kang material, tapos may gusto kang i-convey on how to get a specific thing done. So, ano ba yung magandang example na topic na pwede natin gamitin? So, let's say gusto nating mag-discuss ng elements of a digital marketing campaign. Siguro pwede yon. Sige.
O kaya, para bang steps kung gusto mo maging freelancer ka. So, pwede muna tayong kumuha ng design inspiration here. Pero kung wala naman tayong makitang design inspiration, pwede tayong gumawa na lang ng sarili natin. So, let's say kung gagawa tayo ng sarili natin, so mag-a-add tayo ng text. So, text muna. Anyway, pwede mo naman siyang i-jazz up later. I-convey muna natin yung idea that we want to convey. Minsan kasi iniisip mo muna siya kung ano siya, no? So halimbawa, freelancer checklist. No? So kapag freelancer checklist, so ano natin, are you ready to get a job online? Are you ready to be a freelancer? Parang ganon. Are you ready to be a freelancer? Parang question siya. So since checklist siya, so pwede may mga tanong tayo na gustong i-convey. May tanong tayo na gustong i-ask dun sa magtitik na to. So halimbawa, tanungin natin sa kanya. So ayusin natin yung alignment. So let's say ang gusto nating itanong. Good for 3 to 6 months to cover your needs. Kasi, so sabihin natin na may reason tayo for it. No? Kasi sabihin natin, freelancing, succeeding as a freelancer takes time. And will require you to ayun na lang. Mamaya ko na ano yun. Para napapaisip ako masyado doon sa paliwanag na gusto kong ilagay. So, do you have resources? Nandyan yung skills check. What services can you offer? Tapos, certification. Do you have samples of work output posted online for checking by prospects, prospective clients? Okay, so binubuo ko lang siya, no? So, do you have resources, skills check, portfolio, bank, online payment account. Are you ready to accept payments online? Kasi maraming nagpi-freelancer na by the time makakuha na ng kliyente, nagkakaproblema kung paano tatanggap ng payment online. Tapos, profile. Do you have a freelancer profile? So, this can include LinkedIn and online marketplaces. Meron pa ba tayong nakalimutan? Do you have a proposal template? And then, tools. So, time tracking, project management, file storage, messaging,
Ano pa ba yung kailangan? Sige, yan na muna. Tools, profile, proposal, tools, agreement. Sige. Sige, yan na. So let's say yan na yung napili natin. O di ba? Medyo kinareer talaga natin. So, meron tayong ginawa ngayon. So ito very simple lang to, di ba? So pwede tayo ngayon maghanap ng layout or maglalagay na tayo ng background. At dyan papasok yung napag-aralan natin yesterday insofar as ano yung mga fonts na, o yung sa first day natin, ano yung mga fonts na gusto mong gamitin. So halimbawa, let's say ito si Trochi. Then si Trochi din siya. Or pwede akong mag-decide na Ubuntu all the way. Medyo I really like that font. So Ubuntu. Tapos ito, Ubuntu na rin. Actually, pwede ka nga mag-stick to one font kung gusto mo kung saan ka mas comfortable, di ba? Wala naman talagang sinasabi na, kailangan iba-iba. At the end of the day, this is you, so you can choose kung saan ka mas magiging comfortable. And then, pwede tayo maglagay ng images kung gugustuhin natin. So, halimbawa, maglagay tayo ng hindi pala worker. Pero pwede to. Free naman siya. And then, pwede natin siyang lagyan ng background, kung ano yung background color na gusto natin. Then, ganun tayo ng pink. Nag-iisip. Tapos, lagyan natin siya ng words. Sabihin natin sa kanya ay think about it. Okay. So, yung color, pwede natin ibahin ulit yung color. Ayan. So, kung mapapansin nyo, this is a basic poster awareness. Nothing fancy about it. Pero nakagawa tayo ng isang basic na awareness na poster. May mga posters na pwede na. So, pag sinabi mong hindi mo para masyadong dikit-dikit yan, then pwede natin gamitin yung pinag-aralan natin sa line height. Yan. Para wag tayo masyadong dikit-dikit. Pwede rin natin siyang i-adjust yung kanyang letter spacing. Yan. So, kung worry tayo na parang masyado siyang cluttered. Okay. Tapos ito, siguro move pa natin siya dyan. Na kung masyado naman siya malapad, then pwede nating ayusin yung letter spacing niya. Or ito, deitan natin. Tapos pwede ko rin ayusin yung kanyang line height. Ayan. So, para lang wag lang siya mas mag-clutter, no? So, this is an example. So, kung tutusin, pwede ko nang gamitin yan. So, ito, parang ano siya, no? Awareness post siya. Ngayon, kung gusto kong gumawa ng consideration post, so gawa tayo ng consideration post. So, gawa tayo ng page. And then, ano naman yung consideration post? So, ito, tawag natin dito awareness. So, kaya natin siya tinawag na awareness kasi dito talagang purely nag-educate ka lang.
Wala kang binibenta, wala, talagang you're just focused on adding value to the person who will read it, no? Wala ka pang inaano sa kanya. Ngayon, pwede rin naman na may binibenta ka. So, pero hindi pa rin talaga hard sell yung pagbebenta mo. So, for example, bili tayo ulit dito. Ah, so, dito naman, let's say, so ito, freelancer bootcamp, free. So, nagbibigay tayo ng isang freelancer bootcamp free. Tapos, so dito, ilalagay natin, so let's say nakalagay siya sa YouTube na channel. For the sake of discussion, ito na lang muna ilalagay ko kasi demonstration lang naman siya. Di ba may YouTube video set kami, yung Becoming a Freelancer online sa YouTube. So pakita ko lang sa inyo para pareho tayo ng reference. So let's say ito yung gusto kong i-promote. I'm particularly referring to our freelancer bootcamp. So let's say ito siya. So ang gagawin ko, pupunta siguro ako sa Bitly. And then gagawa ako ng shortcut link. So create. So ayan na siya. Ayun, freelancer YouTube. Ba, swerte ako ron nakakuha ako ng ganung nice na Bitly name. So pwedeng yun ang ibibigay ko. Yung bit.ly/freelancer YouTube. So ibig sabihin, pag tinype niya yan, pupunta siya ron sa pinaka-channel na nandun lahat yung mga freelancing na videos. So ngayon, maglalagay na ako ng mga topics. So ano ba yung mga topics niya? Freelancing, web research. So maglalagay ako ng mga icons depicting it. So halimbawa, research. Although ideally, mas maganda sana kung medyo uniform yung mga graphics natin. So, mapapansin nyo, wala pa akong effort talagang ayusin siya. Basta, nilalagay ko lang muna siya for the sake of natin. So, web research. Mamaya gagawa ako ng decision post, no? Pero ito, muna to? This is an example of a consideration post. Kaya siya consideration kasi nandun pa rin yung intent to educate na at the same time, wala ka naman talagang binibenta na pinagbabayad mo siya. Pero you're still trying to add something of value. So, data entry. So, kailangan ko nang nagta-type. Okay. Typing. Ayan. Kailangan ko nang nagta-type. So, pwedeng, pag nag-a-adjust kayo, meron ganyan, no, yung may line. So, yan ang gagamitin mo para alam mong pantay yung gawa mo. So, let's say, ganun ulit. Kakopy natin siya para pareho lang tayo ng web research, data entry,
Kailangan ko ng taong naka-headset. Ayan, kaso may bayad. So, maghanap tayo ng um, call center. Baka may makita tayong pag-picture call center. Call. So, gaya niya, wala tayong makitang picture dito na free, no? Na mag-fit dun sa profile na gusto ko. So, ang gagawin ko, pupunta ako sa isang website, particularly Pixabay. Maghahanap ako ng photo. So, halimbawa, hinahanap ko Asian, naka-headset. Okay. So, kung sinabi kong Asian, naka-phone. So, somebody's on the phone and I need somebody who's on the phone. Or ideally sana, meron siyang calling. Okay. Nasa chat. Okay. So, may possible na image tayo, pero hindi siya fit na fit. No? Yung kasi parang siguro hinanap ko kasi Asian calling headset. Okay. So, meron dito, headset. So, pwede na siguro to. So, i-free download ko siya. Maliit lang. Okay. So, meron tayong headset na download. So, mga free images siya. Tapos, siya yung i-upload natin. Yung nga lang, medyo nagkaroon tayo ng deviation, no? Kasi dito puro pictures Tapos, all of a sudden, naka-headset yung gagamitin natin. So, parang hindi na siya consistent. Kaso, kung pwedeng placeholder ko muna siya for the sake na meron tayong magamit ngayon. Tapos later, ayusin ko na lang siya. No? So, upload your own image. So, yung headset. Okay, I'm not so sure. Bakit di tayo makapag-upload? Subukan natin ulit. Alright, mukhang uploaded na tayo. So, ito siya. Yung nga lang, medyo may konting tayo. May konting problem tayo dun sa color. So, mukhang hindi rin to ang gagamitin ko. So, kung nag-decide ako na hindi ko siya gagamitin, burahin ko na lang siya para hindi ako mag-clutter. Or hanap ko ng graphics. Headset. Tingnan natin kung may makita tayo kung headset lang. Okay, meron tayong nakita na for headset. Ito sana maganda. Ito rin maganda. Bakit siya? Transcription. Although kung may credits ako, pwede naman siya. Photos. Illustration. Okay, mukhang may laro tayo sa kulay niya. Pwede natin siyang... Okay, yun na lang muna. Alright? Yun nga lang, parang hindi siya mukhang headset. No? Pero sige, for the sake of discussion, for the sake of muna. Actually, pwede siya sa live chat na text kasi isa dun sa learning modules namin ay live chat. So, lagyan natin siya, live chat.
Customer support. Okay, medyo weird to pero sige. O, di ba? Free siya pero ang weird nga lang nung ano niya. Parang pang AI naman siya. Pero siguro hanapin na lang natin computer na lang. Baka I might be overthinking yung gusto nating gawin. Ngayon, kung hindi mo mahanap yung right keywords, ang suggestion ko sa inyo, puntahan nyo na lang yung free photos. Minsan yung sa free photos, marami ka na makikita rin dyan eh. Yung nga lang, medyo you have to sort through kung ano yung kailangan mo talaga. Kasi yun na nga, ang problem naman dyan, nakalista lang silang lahat. So, ipipiliin mo talaga kung alin dyan yung pinakakailangan mo. No? So, let's say, for the sake of discussion, ito yung ginawa natin. Yan na siya. Nilagay ko muna dyan para... So, ito, pwede mo sabihin na decision post siya. Pwede mo rin sabihin na um, con, uh, consideration post siya. Kasi dito, lalo na kung sunod-sunod yung campaign, dito nag-online checklist ka lang eh. Tapos dito, nag-offer ka ng bootcamp na free na all they have to do is just go online. Tapos, pwedeng may pangatlo ka na. So, pwedeng yung pangatlo, you're already inviting them to a seminar. No? So, halimbawa, gagawa tayo ng, mag-i-invite tayo ng mga tao to attend a seminar. So, hanap tayo. So, let's say ito yung pinili natin. At papalitan ko yung color niya. Okay. Bigyan natin yung background para lang consistent tayo dun sa photo. So, pwede nakalagay dito, join. So, dito, nakalagay na yung ano, freelancer bootcamp. So, actually, tomorrow we have one. Meron na akong nagawa na poster sa kanya. Pero for this one, ito lang muna gagamitin ko. Kasi ang point ko dito sa ginagawa kong sample illustration sa inyo is this is not just about the illustration itself, but it's more of yung, we're looking at it from a campaign perspective. So, gaya nga, meron tayong awareness, consideration, decision. Okay? So, yun yung difference ngayon dun sa ginagawa natin. Tapos pagdating dito, maglalagay tayo ng petsa. Halimbawa, tomorrow to, August 9, B-Spot, Cyberpod, Corinthian, so, ganyan na siya. So, ito may naka-emphasize na siya. Tapos dito, siguro magalit na ako. And then, yun nga lang, ang tanong doon, why would they attend? No? Sabi mo, namigay ka na ng stuff for free, bakit pa sila mag-attend? Hindi kasi lahat nakaka-cope sa online learning materials eh. Meron kagaya sa inyo na mahilig mag-attend ng webinar, and maybe in attending a webinar, you would appreciate the whole process like this. Pero may mga tao na hindi talaga sila matyaga sa ganito. Gusto pa rin nila mag-a-attend sila to learn something, no? Mas effective sila to learn something kapag meron silang nakikita. Tapos dito, siguro lalagyan ko siya ulit ng graphics o kaya mas lalagyan ko na siya ng outline. So, halimbawa, maglalagay tayo ng outline.
So, ano natin? Yung topics. So, yung topics, gagawin ko siyang white. And then, maglalagay ulit ako dito. At syempre, pag ganyan, yung parang pinaka-importanting lessons na maaaring hindi mo ni-disclose dun sa free at sa awareness and consideration mo, yun ang ilalabas mo dito. So, halimbawa, um, and then, pwede natin siyang ilalagay ko rito. Tapos, copy ko siya. Yan, naglalagay na tayo nung kunwari kung ano yung content natin. Tapos, ano yung nalagay ko dito? Data entry, live chat, email handling. Building your freelancer profile. Getting clients. Managing clients. Tapos, siguro lalagyan mo pa siya ng itong topics, lalakihan pa natin siya. Okay? So, in this example, ang ginawa natin, so anyway, ito yung parang process na ginawa natin dito, no? Although this is a very simple illustration, pero yun yung gusto nating i-point out na gumawa tayo ng social media graphics, pero ang gusto ko i-point out sa inyo, you don't just do social media graphics for the sake of doing social media graphics. Kailangan meron kang sinusunod na process or methodology. So in this case, ang ginawa natin, nag-go through tayo from awareness, tapos nagkaroon tayo ng consideration, and then meron tayo ngayong decision. Ito yung nakalagay ngayon sa decision. Alright? So meron ba tayong question at this point? So we still have 5 minutes. So let's siguro mag-discuss tayo kung meron tayong question. Kasi yung paggawa naman ng mga material, madali na. Kumbaga maraming tools, we can create our own material. Ang challenge sa pag-create ng social media content, more than just the use of the tool, is the content that we will put there. And then, yun na nga, ang pinakamalaking challenge din yan ay yung thought process. So while waiting for your questions, you can type it using the chat box. Ang gusto ko rin ipakita pala sa inyo na isa sa mga tools that you can also use to create your topics ay si Crello. No? So punta tayo kay Crello. Crello. Although naka-login na ako dito eh. So si Crello, parang alternative nyo siya to canva.com. So, maraming pwede kang mamili rin dyan. Yeah, may animated post, Facebook post, Instagram post, meron din siyang presentation, tapos meron din siyang pang video cover. So, may mga tools siya na pwede mong gamitin para makagawa ka ng mga specific na templates.
Now, one of the parang sikat sa kanya na feature ay yung animated post. Kasi yan yung something na parang hindi mo pa ma-avail at this time kay Canva. So, for example, gusto kong gumawa ng graphics. So, halimbawa ito. Um, ang gagawin ko, yung nga lang, limited lang ako sa graphic na to. Unless, hahanap pa ako ng ibang animations na pwede kong i-avail of, no? So, may iba dito na may mga alternative uh, mga alternative pa na pwede mong pagpilian. So may mga samples dyan na pwede mo i-check out. So kagaya nito, ayan. So ito, okay to, di ba? So halimbawa ito, tatanggalin natin. At gusto ko sigurong gamitin, ay, anong ginawa ko? Sorry. I got carried away. Okay, hintayin natin muna mag-load yung graphics. Objects, background. Okay, i-reload natin siya. May mali akong ginawa kanina kaya siguro nagganyan. So we will try to create an animated poster. Alright. So pipiliin natin ito. Itong si planning. Although, okay. Tapos pipili tayo ng something different. Okay. So titingin tayo ngayon ng animation dito na pwede natin gamitin. So let's say, tingnan natin to dahil meron daw siyang 5 designs dyan. At siguro, eto siguro pipiliin ko, si girl. Ay, kaya lang pro siya eh. Pero sige, kung talagang, let's say may budget tayo to pay for it, why not, no? Tapos, papalitan ko yung word niya. So, halimbawa, lalagay natin, join the freelancer bootcamp. So, medyo malaki yung text. So, ang gagawin ko, i-adjust ko yung text size. Let's say, gawin ko siyang 22. Alright? Tapos siguro ito, baka liitan natin siya ng konti. Or baka yung base natin, ang lalakihan natin. Rather than restraining ourselves dun sa okay. Tapos ito si graphic, taasan natin siya. Tapos ito rin, taasan natin siya. I-extend natin siya ng konti. Then, ayusin natin yung sizing niya. Huwag naman 42. It's screaming. Yeah, 32. And then maybe I will also add on another graphic. No? So, kakopy ko siya. Tapos yung add-on niya, dito ko ilalagay sa baba. And maybe pointing to a specific URL. No? So, for example, ay, anong ginawa ko? Ito minsan yung challenge kapag na-excite ka. So, let's say, palitan ko na lang siya. Huwag ko siyang gawing huwag ko siyang gawing ganon. So, tanggalin ko yung bold. And then, gawin ko siyang 22. So,
then parang hindi na bagay yung graphic ko kung siya ang ika-campaign ko. So, tanggalin natin to dahil di na siya appropriate for that. Ito pa siguro pwede. Yan. Okay? And then, ito siguro, gagawin natin siyang, so yan na. So, pag pinay natin siya, supposedly makikita natin yung anong magiging effect niya once we're done. So, play. Yung nga na parang hindi siya nag-effect. Or baka kailangan ko lang siya i-load. Pero kung yung kanina ang pinili natin, may makikita tayo supposedly na animation sa kanya. So siguro try ko ulit mag-load ng isa para makita nyo lang yung initial kung sakali may animation. Ito I don't know bakit hindi siya nagpe-play. O baka kailangan ko muna siyang bayaran bago siya mag-play. Pero ang weird, di ba? Dahil dapat makita ko muna siya bago siya mag-play. So let's say kung gagawa tayo ng ordinary animated pose and using the available template that is there. So, i-play natin to para makita nyo kung ano yung itsura niya. Ganito siya. Yun. Yan. Yung nga lang, pag yan ang ginamit nyo, imagine niyo kung ilan na gumagamit yan. Di ba? So, kaya parang sabi ko, kung gagawa siguro ako, baka hindi yan ang gagamitin ko. Kasi knowing nga na most likely, marami nang gumagamit niyan. Okay. E-commerce. So, let's say, gawin natin 36. Babahan natin siya. Ito yung weird kanina. Sumasama siya pag gumagalaw ako. Ayaw niya pakawalan yung mouse ko. Okay, yan. Pinakawalan na niya. Okay, yan. So, ito, para may sample tayo na may inedit tayo. Diba? Alright. So, at least, you know that one of your options is, one of the options you have, lalo na kung gusto nyo gumawa ng graphics apart from Canva, lalo na kung minsan nagkakaroon din ng downtime, no? Like, halimbawa, pag nagme-maintenance sila and you want to create something, then pwede mo rin gamitin si Crello as an alternative. Okay? Meron ba tayong questions pagdating dun sa social media content creation? All right? Okay. So thank you very much for joining this